Magandang lahat. Sir, kamusta po ito ang naging monitoring niyo po? Haya na iton aton mga presyuhan na syudad na global, particular na nga nagtikang niton pag-increase ng fuel ano. So far naman yung mga presyo, may tinatawag kasi tayong lag, yung portion kung saan may ilang days bago magkaroon ng effect yung Mhm. pag-increase or sa kasi transportation cost yung maapektuhan no. So certain part or percentage of the transportation cost which is fuel, yun yung uh, posibleng makaapekto sa presyo ng retail prices sa merkado. Pero sa ngayon, wala ba namang magkanong mataas na increase dun sa mga prices given na uh, kunting percent or mga 3% of the transport cost is the cost of fuel. So yun pa ganun sir, regarding sa mga supply natin sir, no, wala tayong pagkukulang dito sir. So far, wala namang pagkukulang ng supply. Tinitiyak na ng Department of Agriculture na patuloy na kumikilos para mapanatili ang sapat na supply ng pagkain at mapugtahan ang kapakanan ng ating mga consumer at mga magsasaka. So sir, regarding naman sa ating mga retailers ano, kasi minsan isa din sa mga inireklamo ng ating mga consumers ano na medyo sobra sa taas itong presyo kahit na medyo hindi pa nag-epekto no. So in monitoring at saka ano po yung parang advice ito ninyo sir sa ating mga retailers ito regardless sa pagbebenta nila mga produkto na sinusupply naman nila dito sa Tacloban o sa pamparty ng mga merkado sa Eastern Visayas. Yung para naman sa panig ng mga retailers, ang payo ng Department of Agriculture sa ating mga retailers ay panatilihin ang patas na at makatwirang presyo at iwasan ang labis na patong upang hindi mabigitan ng ating mga consumers. So talagang kinakailangan na sir talagang sumunod sa itong presyo. At of course sir, kailangan talaga mayroong price tag. Tama pa ba ka sir? Matagal na yan na law yung price tag act. Kailangan lahat ng mga nagbibenta ay may talagang presyo na may nakalagay na presyo para maiwasan yung paiba-iba ang presyo depende sa may mga ganong instances. Sir, sa monitoring nyo po, sa base sa pag-monitor nyo sa mga retailers natin, itong pag-increase nila or pag-decrease nila ng presyo, ilang pong range, ilang piso po? 2 piso? 5 peso? Super, kunti naman yung increase pero sa ngayon, wala pang hindi katulad ng gasoline na yung increase nasa 15 pesos, 10 pesos. Pero in terms naman sa agricultural commodity, mas malaki pa rin ang epekto or ang percentage kung may increase is the supply situation at saka sustainability. Hindi yung fuel na talagang pinaka-main cost. Kung may nag-increase man, ang pinakamalaking percentage nito is dahil sa supply situation at saka yung available na supply hindi incorporate lahat ng pag-increase ng prices ng agricultural commodity sa presyo lang ng pag-increase ng fuel. So sir, din naman sa ating mga consumers ano, kay medyo makati itong mga ulo nila no. Lalo na yan na talagang inaasahan daw nila nga baka daw posibleng tumaas na yung presyo sa susunod na araw ano, susunod na linggo. In your side po sir, sa DA po, ano po yung pinaka the best dapat na gawin ng isang consumers? Okay. Sa panig naman ng mga mamimili, hinikayat namin na pagbili sa mga local at mga available na mga produkto, lalo na sa pagtangkilik sa mga kadiwa outlets, kadiwa store, kung saan mas mura yung produkto kasi mas shorten yung supply chain na dadaanan. At na-assure naman ng Department of Agriculture na may sapat na supply at reasonable na price yung mga
produkto sa merkado. Mm. Is the best ba sir na lalo na yan lalo na yung talagang medyo may taas atong presyo ng gasolina natin. The best po ba sa ating mga sa mga consumers even sa mga taga reyon also no na magtanim ng mga gulay sa mga backyard nila? Mas maganda kung may individual na tanim para hindi gaano maapektuhan sa pagtaas ng mga bilihin, lalo na sa mga agricultural commodities na kaya naman natin matanim sa ating mga or magamit gamit ang mga container gardening at sa mga bakura natin. Mas maganda kung may mga sariling tanim para may family security o food security plan na sa bawat pamilya. Mm. So talagang hasali po ba sir ongoing din sir yung pamamahagi din ng seeds sa ating mga gusto kumuha or gusto nilang makakuha ng mga seeds na pwede nilang may tanim. Ongoing po ba to sir? Yes sir, seeds naman ng vegetables ay available sa Department of Agriculture at meron din sa mga local government units kung saan nagbibigay sila sa mga interested na magtanim ng mga gulay. May requirements ba to sir kung paano sila kukuha ng seeds? Meron bang inihingi ang DE din before sila bigyan? Wala naman yung parang requirements talaga kung interested silang magtanim, pero yung ibibigay lang na vegetable seeds ay limited lang kung talagang for consumption, home consumption lang, hindi yung pang ilang hektarya na paggagamitan kasi yun ang para magkaroon ng sapat na pagkain. So mga backyard gardening, container gardening, yun lang yung purpose sa pagbibigay ng seeds. So para sir, meron po ba kayo sir forecast kung kailan posible mag-start or posible taas ang presyo ng mga bilihin sa ating mga merkado? May mga forecast po ba kayo sir? Yung kung forecast yun po yan, yung nakabase kasi kami sa production aspect kasi yun yung malaki yung chance talaga pag konti yung production, yun yung talagang nakaka-apekto na tataas yung presyo. So sa ngayon, given na mag-harvest na yung palay, so dadami yung supply, so dito na hindi gaanong tataas o baka mayroon namang enough na mga rice. At saka pag summer season kasi mas maraming napiproduce na vegetable, kaya kung sa supply side, nakikita namin na hindi gaano siyang tataas yung presyo. Sir, ito ang ating naman presyo sa bigas, sir. Kamusta po, sir? Wala pang taas din to, sir. Super, wala namang kitang pagtaas sa presyo ng bigas. Sa matuwid may mga presyo ng bigas na bumaba na. Ayun sir, in your answer, ano po yung abiso natin sa ating mga consumers and of course sa ating mga retailers din, lalo na ngayon na talagang medyo mainit-init itong sitwasyon natin sa tension din sa Middle East and of course sa inyong answer, ano po yung abiso natin sa mga consumers natin ito sa Rayon also, lalo na itong mga retailers natin na nagbebenta ng mga produkto na posible or baka bumaba or tumaas itong presyo. Go ahead sir. Okay. So, nais namin tiyakin na ang sa ating mga kabayan na patuloy na kumikilos ang Department of Agriculture upang mapanatili ang sapat na supply at ng pagkain at maprotektahan ang kapakanan ng ating mga consumer at magsasaka sa kabila ng mga hamon tulad ng pagtaas ng presyo ng fuel. Yes, maraming salamat po sir sa oras na binigay sa buong Red Talk Laban sir. And of course, maraming salamat sir sa at least na enlighten ating mga consumers at retailers regarding sa ating presyo ngayon sa mga merkado. Maraming salamat po sir. Maraming salamat. Ayun.